totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tinutulungan lang ako ni Marnie para sa mga pangarap ko. Hoy! Kailan ka pa nagkaroon ng pangarap? Umuwi ka na sa bahay ngayon din at magmap ka na lang! Hindi na ako magpapaalipin sa inyo. Aba! Yung mayabang! Oh, sino yung pinagmamalaki mo? Yang baklang yan? Oo, itong baklang ito. O ano, mabuti na yung baklang tao kesa sa babaeng hayop. Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo, Dear Love time na. Kaya shoutout sa lahat ng mga nakatutok sa atin dyan. Ikaw man ay nasa kakalsadahan ngayon dahil papunta sa mga opisina, sa mga pupuntahan ninyong lugar, o nasa bahay, tindahan, palengke, o kaya wherever you are. Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa drama natin ngayong araw. Uy, nakatutok sa atin lalong-lalo na si Raymond Pablo Clemente. Yan, ang isang gwapong tsuper na naghatid kay Konyo Bicolano dito sa Love Radio. Oo, ngayong umaga ng safe and sound. Yee! Nako, maraming salamat po. At sa lahat ng mga tsuper dyan, lahat ng mga nakatutok sa atin dyan, tutok lang kayo. O kasi namimigay din tayo ng papremyo dito bukod sa drama, no? Anyway, mga kabisyo, napakaraming pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. At isa sa mga pinakamabigat na pinagdadaanan natin dito na common sa bawat isa sa atin ay yung finances. Yung mga tanong na kailan ba tayo yayaman? Kailan ba kami makakaahon sa kahirapan? Kailan ba namin mababayaran yung mga kautangan namin? O kailan ba namin matatamasa? Yung deserve naman naming buhay, nagtatrabaho naman kami ng patas, hindi naman kami nagnanakaw. 'Di ba? Kailan ba? Minsan napapatanong din tayo, umiikot ba talaga ang gulong ng palad? 'Di ba? Napatingin tuloy ako sa sa palad ko, may gulong ba yung palad? Kasi kung may gulong talaga yung palad, nako, like Super Legit and All, ang tagal ko nang pinaikot-ikot to para gusto ko naman mapunta naman ako sa ibabaw. Hindi mga kabisyo, pero paalala sa atin na kung ano man yung pinagdadaanan natin ngayon, lalo na mahirap yung pinagdadaanan natin ngayon sa buhay, papunta dun sa tinatawag mong success or whatever definition ng success man yan, nako, ibig sabihin lang nito mga kabisyo, hinahanda ka ng Panginoon, hinahanda ka ng taas, o hinahanda ka ng tadhana. 'Di ba? Para kapag nakamit mo na yung tuktok, yung rurok ng tagumpay na yun, there would always be moments na babalikan mo, 'di ba? Kasi aminin po natin, kapag tayo ay nasa tuktok na ng tagumpay, rurok ng tagumpay, kapag umikot na ang gulong ng palad at ikaw ay nasa top at hindi na bottom, 'di ba? Minsan nasisilaw talaga tayo, ang hirap-hirap mag-look back, 'di ba? And sometimes kailangan tayong mahumble ng buhay, and through sa pagtingin natin doon sa mga pinagdadaanan at pinagdaanan natin noon na talagang nilugmok tayo ng buhay, doon natin mas ma-appreciate yung success na meron tayo ngayon, 'di ba? Kaya mga kabisyo, kalmahan mo lang. Kung wala ka pa, kung hindi mo pa nafe-feel yung success, feeling mo hindi umiikot yung gulong ng palad, ay dyan ka nagkakamali, kabisyo. Oo, darating din ang shining moment mo like Super Legit and All. Huwag mong kinukumpara yung sarili mo dyan sa kapitbahay mo, katrabaho mo, kaibigan, o even dyan sa kapatid mo, dahil kanya-kanya tayo ng facing yan. Posibleng nauna lang sila ngayon, 'di ba? Pero ikaw, kalma lang kasi, 'di ba, lahat ng mga nahuhuli, may mga sinasabi tayo dyan, save the best for last. Oh, 'di ba maganda 'yun, yung sa final round, sa finale, ikaw talaga yung nagniningning, ikaw talaga yung panalo. Gusto mo 'yun? Parang pinapaasa ka ni Konyo Bicolano Oy, hindi kasi habang may buhay, legit po may pag-asa mga kabisyo. Nawawalan lang ng pag-asa ang buhay kapag tayo na mismo sumusuko. Kaya ako na nagsasabi sa inyo mga kabisyo, wherever you are, whoever you are, huwag kang sumuko dahil patuloy na umiikot ang gulong ng buhay mo like Super Legit and All.
At who would have thought, one day, 'di ba? Nako, hindi mo inaasahang pagkakataon, magiging mayaman ka rin o magiging successful, mai-hit mo rin yung gusto mong i-hit. At kapag nangyari yon, wag mo akong kalimutan. Sinasabi ko sa iyo, Kabisyo, broski ha, nandito lang ako sa MBC Building, ambunan mo ako ng biyaya ng kayamanan mo. Ay nako, o siya mga Kabisyo, basta ako sa aking pagbabalik, bubuuhin na natin ang Dear Love natin maya-maya. Oo, sa aking pagbabalik na magbibigay sa atin ng inspirasyon like super legit and all. For now mga Kabisyo, kasama nyo pa rin po ako sa paghihintay ng kabuuan ng drama na yan, ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Running in my Metro's #1 Love Radio. Basic!